Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Alright. Sa luna ko. Saan sa luna ko? Sa luna ko. Nagsasadiri ka man lyrics. Bako kundi si mong boses iyo. Di kita di kita pwede magkaigong recording album. Di kita nagmamatch ang sa tuyang audio. Happy Wednesday. Hello! Alright, just maray na guys sa indo mga tuyan. Hello mga kanatong natiks! And welcome na naman sa sarong episode. Si Sarong? Talaga si Sarong? Oh, syempre. Episode. Syempre, sarong episode kan Sugar Bicol Podcast. Na-miss me ka mo, mga kanatong Yup. natiks. It's been a while. It's been a while. Grabe, may pa. Nakaka-amaze. Nakaka-amaze. Oy, kamusta pala ka mo? Kamusta si birthday? Boy, di ba? Dito na, celebrar digdi. Magayuno ng sa kuyang birthday. Iyo. Ay, taray. Nag-ano ka? Nag-invite ka ng Nagpainom mga... ka lamang ng gin Ayo. na bilog. Bilag. Nag-ano lang ako, nagturog. Gamit, nag-inom ka ng 4 cantos. 4 kantos? Yan. 4 kantos. 4 kantos. Ay, kang mga nakaagi mong birthday, paano mo sinelebrate sa birthday mo? Sinelebrate ko. Turog din? Nakaaging birthday. Sa mga nakaaging birthday mo, Mata. paano mo sinelebrate? Dahil nag-work lang kaya ako eh. Aram mo ba pag-edit sa US? Workaholic. Pero, lang yan. Normal Regular days. day lang. Yeah. Yan. Ordinary days. Pag nasa ibang bansa ka na talaga kaya, pag harayo ka sa pamilya mo, talagang gigibuhon mo, maselebrate ka ng birthday, katubang ang sarong cake. Sarong cake, tapos may ka pa, may beer ka pang inom-inom solo-solo. Ako din nakaselebrate last year. Ako nakaselebrar kan sa kuyang kumpleanyo. Tagawas mo na kubida. May COVID ako last year kang birthday ni Din. Exacto. Ayo. Ay, buray. Naka-isolate ka, boss. Day kami nakapag-celebrate. Sabi ko, mariman pala na, no? Anong maray? Nakatipid. Maray na sa birthday ko. Hindi ko na COVID. Kaya, ayan. O, isip mga kanatong natiks ta. Kasi actually, haloy kitang dain naka-live recording. Kaya na-miss mo Yup, talaga yup. ka mo. Iyo. Saka si mga day pa dyan nagdadarangog. Yan. Makidagog na. Kaya, ayan. Uy, sa mga friends ko ha, mag-follow man daw ka mo digdi. Iyo, ako naman Naangguto, no? Nasa size mil ang sa kuyang size mil ang sa kuyang Facebook friends. Friends. Mala magatamang Facebook friends da pero ayan na. Si man lang, si mga nakikichirismis man lang yun sa buhay mo. Minsan, Okay lang yan, makichismas ta mo sa mo. Para sa taga Bicol. Aram ang ginibo ko kang recently, kasi sabi ninda, makanus daw mag-unfriending tao. Kasi karo very, very immature man da. Kung para tangan day mo mahiling si mga katoksika ninda. May sarong technique pala para, day mo mahiling ang sa indang mga posts sa Facebook. Ayan. Day mo, unfollow. Aram ang ginibo ko, in-unfollow ko gabos na friend ko. Totoo. Sarong daw. Kaya pala di ka na nagla-like ang post ko. Hindi ko araw na nagpo-post ka. Pati nga ni ako, unfollow niya. Hindi ko araw na nagpo-post ka. Ay, nako. Pambihira. Talagang ginabos niya eh. Hindi nating filter. Iyo. Iyo. Gabos pala, select all, unfollow. Pero magmahon siya kasi ang ang Facebook ko, garo na siya gabos recommendation. Kung anong sinesearch ko sa Google, nagro-loss na sa Facebook. May alamong nahiling mga kabiristo kung mga nagpo-poros, di ba? Mas nafi-filter mo kung saan dapat mong i-follow, i-chismis. Kasi pag nahiling mo mga post ng ibang tao, garo. Lalo na kung ang mga pagkakanbaga ninda, minsan di tama nananamitan. Ayan. Tapos ipopost sa Facebook, makauyang baga. Iyo!
Itong Sobra. papararaon ka. Ano pa? Okay, bala. Inunfollow ko ba? May selfie na nagkakakanya ako hindi sa may seaside. Oo. Tara. Tapos naka-bro bikini pa. Kaya yan. So, na. Speaking of pagkakanpalan, pag-uulayin tango niya na episode, iyoan. Tinik! Tinik. Tik! Ayan. Tiniktik. Yan o. Nakanamit ka na Linus Tiniktik. Day ko aram, ano ba yan talaga? Hindi mo alam kung anong tiniktik. Garo yan, Dai. Garo yan, baby oysters. Sa sa Central Bicol. Kasi ang taga Bicol podcast kasi hali sa Central Bicol. Naga City. Tapos, yan, sa around that area. So, ang tiniktik. Sa Muya, tiniktik. Ano sa Indo? Tiniktik man. Tiniktik din? Oh. Oo. Ang the reason kung taano kayo sa Ika, ano sa Indo? Ano sa Indo? Yeah. Taram, Ang guto magtaram na. ka. Grupo lang sa... Magtaram ka. Iyo. Ang tiniktik, hali siya sa sisi. Sisi? Oh, ang apod mo dyan, sisi. Ano to sisi? Ang sisi kasi, garo siya itong shell. Sa mga di sa mga di English, please. nakaka-imagine. Sa mga di nakaka-irintindi. Lalo na sa mga taga-iriga. Araw ni Paring Araw kaning masimot. Naday, Dimidbid ang tiniktik. naday naka-star sa harani sa dagat. Ang sisi na yan, garo pag naglalakaw-lakaw ka sa dagat, pag aati, ang sa muya kaya sa Kalabanga, ati is low tide. May ibang termino pa dyan Maing tubig, ate. Dahil low tide, di ba? Oo. So, ang maruluwas yan. So, ang ginigibo kang iba, maralakaw-lakaw yan. So, nagtitik-tik sinda mga around ning 9. Alauna. 9, mga hapon. Mga pahapon. Pahapon. Or mga udto. Oo. Kasi pag hapon, mga alas 3, mga pataob na yan. Ayuta Sa high tide na na. ko katuho, mga alauna ata, dapat ken turong na kamo mga aki. Daita, siya ang pakamo sa sa pangpang, naghahanap tik-tik, tinik-tik. Ayo. Yan. So di mo pa inaram, Linus? Dai. Ayo. Tapos kaya siya inapod na tinik-tik kasi tinitik-tik mo siya para makuha mo sulaman. Oo. Dai talaga. So, di mo Oo, aram. Malaki So, po yan. Oh, hirak mo man. You miss half of your life. Iyo, na 32 na ako, di ko pa aram yan. Don't worry. After mga 5 to 10 years, mag-uli kita sa kagdaliog, ay kada kulong duman, Yeah. iba nun may ka mag-tik-tik. yan nga ang rason kung taano ta ginigibo ang episode na ini para duman sa day nakakaaram kung ano ang tiniktik, maaraman ninda, di ba? Kasi actually, later on, pag-uulayan ta si magayon na epekto or si mga magayon na bagay na pwedeng gibuhon para mapabisto ang sarong lugar because of tiniktik. Oo. Ano nga sa yan. Indo si tinik-tik? Tiniktik. Sisi? Ano to? Ang tiniktik, hali sa sisi. Ha, sa sisi. So, aram mo Ano pa English Linus, ka yan? Kang sisi. Ano siya? Rock, Rock- paper, stick. Stone. Rock, ano siya? paper, scissor. Yeah. Ang apod niya, garo na research ko yun kang nakaaging aldaw eh. Tiniktik. Garo ano siya? Sa imo, wag pa kaya kanig, sihi? Ano ba ang sihi? Ay, Tinik-tik, di ba? Di, iba ang sihi. Ano ba, yun? Di Ay, ko aram. sihi eh. Not sure. Oo. Basta ang aram ko lang, susundaraga. Charot. So, ang ano kasi, ang... Ginasup-sup bagay ito. Iyo. Pero ano rin siya, pamilya din siya ka mga siniktik. Oo. Duman mo din man siya mahahanap pag low tide. Oo. Ang ano kasi, ang texture niya is garo siya oyster, Linus. Okay. Garo siya oyster. So, ang oyster, baga dakula haling shell. So, kinukuha siya haling dagat. Garo ang oyster, kasi garo parte man siya ng sarong gapo. So, hinahali siya. Iyo. Arag man siya kang tiniktik, kaso nakadukot siya sa gapo. Yan. Nakadukot siya sa gapo. Tapos, ang ginigibo, dahil na hinahali, guro, binubuka sana, mismo duman sa gapo, kukuano na siya. Kasi sa raditon lang siya, nakadukot siya. Halimbawa, kung seafarer, Oo. seaman. Di ba sa kadaklan kin sa mga hindi gwa, tinitik-tik din. Iyo, sa mga baruto, sa mga, mga baruto. Yun, nailing ko na yan. Kung sa Baruto, nailing ko na yan. Yan. Oo. Tapos, halimbawa, nakaduman ka na sa beach, ito bagang, di duman ta sa Virginia. Oo. Di ba, di ba may garo duman tulay? Oo. Nailimot mong garo mga puti duman sa gilid na kahoy. Sa kahoy, may mga nakadukot. Mhm. Oh, ito, sihi to. Iyo ang sisi. Or tiniktik. I mean, tiniktik. Oo. Ang sihi. Okay. Sisi. Tiniktik pala sisi. Sisi. Ano kasi siya, actually, sa base duman sa, nabasa,
ang sisi pala, nakukuha lang siya facing Pacific Ocean. So, halimbawa baga, the shore of Pacific Ocean, halimbawa kang Calabanga, ang Calabanga nakatubang sa Pacific. Ang Siruma, ang Catanduanes, ang nakaratubang siya sa Pacific Ocean. So, most likely, si mga gapo na iraon sa gilid kan dagat, igusin din ng sisi. Yan. Oo. Ang makatakot pati dyan sa sisi, matataharom yung nagapo. Oo. Pag yan, napambawa, di ka nakachinelas, pwede kang Oo, pag di ka Makulugan. nakachinelas, pwede kang malugadan. Actually, kadako na dyan na nalulugadan kapag naglalakaw-lakaw. Lalo na kasi di ba ang gapo sa dagat mahal na. Di ba? Sirong-siraw sana, beach life, picture. Oo. Tapos napadil na, si legs. Yan. Yan, naalala ko duman sa Kagliliog. Ugwang time na ito talagang very low tide. Oo. Talagang mahihiling mo buong shore. Tapos mahiling mo mga gapo, rayaon yan duman. Oo. Urugmahon niya na maray. So, ang sisi, dahil siya bagay sa mga may relasyon. Sabi ba ganito, nakakalugad. Baka nakakalugad ng puso. Kung luluwas mo ang puso mo. Pero pag nagkakan ka kayo ng sobra, ayan talaga, malulugan na ang puso mo. Tama, high blood ka. Pero yung pampahay blood yun, anong kinakakan kasi gano'n naisip na nadalang ko siya. Plankton. Plankton. So, ang ano nga rin sa'yo nakukuha ang plankton? Garo ito bagang Ang siya? plankton kasi, garo siya, bakterya bang plankton? Algae. Algae. Oh. So, algae. Tama, algae. So, mga pagkakanyan kan sira talaga. Pero si leader na mahiling mo sa bikini bottom. Si plankton. Sa sarong mata. Yan. Pero ang kinagayon kasi dyan, kasi nabasa ko man, ito bagang muscle. Talaba ba? Talaba. Di ba ang talaba? Ito bagang may garubuhok-buhok. Oo. Ito pala ng paagi kang pagkakain kang talaba. Filter siya, filter. Filter siya sa ocean. Oo. So, fini-filter niya ang pagkakain. Garo, binubukasan niya. Tapos, si mga nawawalat duman sa loob niya, yung pagkakain Yung niya. pagkakanya. Pero ang kaibahan, ang muscles, ang kinakakan sa mga ati. Oo. Yan. Si mga ati. So, mas maati pala ang muscles Kaysa sa oyster. kaysa sa O oyster. tinik-tik. Yan. Oo. Hindi ba imaginein mo? Alam mo na. Kaya di ba pag ang oyster, pwede mong kakanon, maski Yeah. pirisan mo lang ng limonsito Limonsito, okay na. Or Surupon lemon. mo na. Oo. Makakan ka pa? Na-addict ka sa Na-addict ka sa tinik-tik. Oh my God. Pagkakaudto may daraka lang limonsito. Dito. Nagtitirik-tik ka Pasiring sa ka na dagat, duman. susurup-surupon mo na. Kaya sabi ko sa Indo, sa mga harani sa dagat, imposibleng magutom ka. Oo. Kasi kadakol paagi para mabasog. Kadakol pagkakan. Maski si Harani sa sa umahan. Di ba? Kasi may mga Harani sa irrigation, may makukuha ka dyan ng ugama. Itong nagrarangit udo. Pato nga ni nagrangit to do. Ay, nako, yun na naman ito sa istoryahan. Kaurood tong gayo. So, yun na nga niyan. So, pag ang tiniktik, pag nagdumang ka sa example ang Calabanga. Pag nagdyan ka sa market ng Calabanga, may hiling mo yun sa gilid. Kang market. May mga nagtitirinda dyan, nakabaral di. Nakabaral diyan. Oo. Oo. Tapos, ang takadan sa muya, ito bagang Nissin Cup. Ayo, dakulaon man. Oo. Sa muya 10 pesos. Laganan peanut butter. Peanut butter. Ayo, sa muya. Ay, man sa Indo. Or Dikiton. O itong baso Gura ng yan. Kadto, kang panahon mo. Panahon mo. Di ko alam kung gura yan. Gura daw nangin ko ng tiniktik. Yeah. Day ko aram. Di ba? Sa mga nakakaaram po, manggura nangon yan. Oo, Mabandilyo na lang kita. So, yun na nga niyan. Pero nagkakan kang oyster. Ayo. Oh, same consistency lang sinda. Pares lang siya na. Garo lang siya Masarap. baby Ibig sabihin, masarap. oyster. Oo, Oo. garo lang siya baby oyster. So yun nga nito, di ba? Wait lang nga, may istorya ko sa iyo. Di ko kasi ma-imagine na, syempre, di ba, titiktikon mo, ilalaag mo sa baldi. Ano yun, pag sa harong na, huhugasan pa yan. Kasi di ba, ang oyster, masiramon surupon, si sabaw. Kasi malalasahan mo si dagat. Itong tiniktik na to, syempre, nagralo na duman sa baldi. Di ba? So, Kaya yung natutan talaga, dapat na lutuon mo talaga. Oo. So, ganyan, pag-ulahin ta siguro. Ayan, mga delicacy. Kung ano ang luto kang Mga mga pwede tang luto kang tiniktik.
Ang pagkakaaram ko kasi, maganda yan sa mga nagpapasuso. Yan. Oo. Ang iba kasi ginigibo ninda ning sinabawan, tapos nilalagan ninda ning malunggay. Ayun. Kalunggay. Yan. Kalunggay. Tapos dinadagdagan na ng kalamansi, tapos ginger. O Oo. luya. Pirmi man ba yan may gata? Malangsi kasi yan. Pwede man siya sa may gata. Oh yeah. Oo. I think pwede siya sa may gata kasi pag naluluto ang tiniktik, nagbibilog o nakidit, nagbibilog. Kaso malangsi yun Oo, garo man lang Pag siya niluluto siya, clubs. hinahalian siya or talagang pati si shell niya kaya iba sa pagluto? May Hindi, siyang shell. May nasang shell kasi ang may nasang tinitinda. Yes, Oo. titiktikon mo na siya. Titiktikon, tapos kukunon mo lang, diba kung araw kang oyster na may shell pa. Ang tiniktik, ang kinaibahan, titiktikon mo lang siya, halion mo na sulaman. Iyo. Tapos ilalag na sa balde, naglataw-lat. Pero nakahiling ka ng sipon, kinaghad. Oh, yan. Aro kaya. Arukan. Siram kang tiniktik. Kaya baga pag may mga ka, di ba, sa Bicol, kapag may mga karakaghad ka or may sipon ka, ay, siram nga kang Oo. tiniktik. Yan. O yung na to. Ang Now you lasa get dyan. now you get chining. Oo. Saka pati dyan, pag sinasabawan mo yan, kaipan mo talaga hugasan siya. Kasi kung dahil mo siya hugasan, Lakalangse. malangsi siya. So, hinugasan, dakulaw ng labot kang strainer, urubos, urula. Kasi yan garo Salit lang slimy. talaga siya. Oo. Oh, slimy siya. Garo sa oyster, halion mo sa shell. O yun na to. Kaso dakulaw ng oyster. Dakulaw ng oyster. Pasaliton mo to. Oo. Kaya yan. Okay. So, yan? Ang kulay ninda parehas. Oo. Iyo, parehas ang kulay ninda. Oo. Yan. So, ano mga luto nga sabi ta sabaw. Oo. Tapos gata, sabi ni El. Di ba kung sasabawan mo, limonsito lang? Lemonsito lang, Di siya saka pwedeng sinigang? ginger. Pwede siguro. Pwede mag-innovate. Sinigang sa sa sampalok. Or miso? Yeah, miso. Masarap ba yung miso, Any seafood na pagluto, pwede. Pero kadaklan sa muya, ginigibo siya kinilaw. Pero di ko talaga kayang Pwede siyang fresh? Di ba Pwede sa siyang arte? fresh? Kakanon? Eyo. Pwede siyang, di ko ara, isa yun doon, fresh. Ayo, press kasi hali kami sa maharanihon lang kami sa dagat. Siguro pwede siyang ilag sa kung sa bintanang Adobo. medyo saucy. Yeah. So ilag mo siya sa brioche na lagyan mo siya taray. ng caviar, tapos may salt. Yes. O, di ba? Pwede. Sosyal ng datingan. O, di ba? Pwede Di ba? mong i-innovate for a fine dining cuisine. Kung Yup. ikaw para tik-tik, Mm. nahiling mo may magdakulao na Tik-tik talaga. Oo. Bakit ito nang naglalaban dila pag may may... Di ko para kuha ka ng tinik-tik. Di ba? Para kuha na ng nilaban din dila. Oh my God. Oh. So, ang nangyayari, may nahiling ka, dakulaon siya. Dakulaon sang shell. Mm. Kaso, may udo sa ibabaw. Kasi kadaklan baga. kasi araw kayo na, totoo, legit niya. Legit. Pag nag-aati, pag lulotay sa dagat, Okay. kadakulin dyan ang ibang mga parasira, minaudo sa Para kagagapuan. ulo. Oo. Sa kagagapuan. So, halimbawa, para tik-tik ka, sabihin mo, ito na lang talaga si mahiling mo ng grupo ng tinik-tik na darakula. Yaan mo naman si Udo. Kaya mo naman si Udo. Oh my God. Patis-pasin tabi sa mga nagkakakal. Garo dai ko kaya. Yes. Siyempre, di mo naman kukuha grabe naman yan. Paano pala kung di mo nahiling? Tapos, Ayun nga, parang di mo nahiling na tininda. Diba, tapos dakulon ka ng nasa balde, di ba dakulon ka? Tapos hinaralok mo sa balde. Tapos kadaklan pag hiling mo duman sa may wala mo, teng neng neng neng. Oo, di ba? Di ba? May submarine. Garo ang Oh mangyayari my God. iapon mo gabos. I don't think so. Siguro kung di man nahiling, kasi naman nakahiling, di mo yapon. Kaya, di ba, dapat maging conscious kita. So, kung araw siya ka-delicate ko anon, so ibig sabihin, dapat ang presyo niya reasonable. Ayun. Dapat, what I mean reasonable, itong dapat natatawan taning importansya araw kang sa Palawan. Ang Palawan, igwasindang inapod na tamilok. Oo. So, ngunyan ang tamilok, kinuha sa Bakawan. Pag siniserve niyan sa restaurant, maski kinilaw lang yan, abaan ang mahal. Kasi Oo. so process kang pagkua. Oo.
Masakit. Pero dahil sa tuya kasi sa Bicol, dakulon tiktik ka namin tiniktik. Dakulon, sources kung paano dako anon. Kaya nga Kumbaga ang market, dakol. dakulon, pero aram ang pagkuan ng tiniktik masakit. Oo. Pero dahil sa kada isa demand. So, Oo. na law of, demand and supply, mga ganyan. Dako lang supply, tas di man dikit ang, demand. Kaya namumura ninda itinatao. Kaya ang mas maray, i-import siguro or idarahon sa, sa Manila or sa mga harayong lugar. Oo. Kaso, pwede ba siyang i-freezer na haloy? For sure, pwede siyang i-freezer eh. Yeah, pwede yan. Isipon mo na lang ani, di ba? Pag yaon ka sa ibang bansa, may nababakal ning oyster in can. Yeah. Na garo itong fermented na or igwa itong garo binuro sa asin. Yan. So, may preservation na dapat. Oo. Ayan. Di ba? Imagine mo may digdi sa United States, makakakuha ka ning mga oyster na tiglalata, mahal na ang presyo. Yeah. So, kaya, yan, dakol na, magayon niya na, na i-target kang mga Bicolano or sa Bicolandia na maging negosyo. Sa mga maging negosyo ninda na ihiras ang yaman kang Bicolandia sa paagi kang tiniktik. For example, Oo. makulang pili, di ba? Iyo. Kasi ang pilit, tinitilad. O pares kang tiniktik ko naman, di ba? Iyo. Diba? Very delicate siya. Oo. Saka kung tutuusin, nakukuha lang talaga siya sa Pacific. So, halimbawa baga, sabihin tanang nagtitinda ka sa sentro baga, tapos may sadit ka ning store, o di ba? Imagine nung tinatawan ng business idea, o sinagdadawag kang taga Bicol Yes. Podcast, o may Iyo. tiniktik ka mo, tapos igwa ka mo ning tiniktik, pangaran natin ning tiniktik store. Ano bang pangaran? Tiniktik ni tiktik. Nasisi. Nasisi ni sisi. Uh, Sisi. Minsan na mapangaran na ha. So, di ba, isipin mo, kasi may bulastog. Igwa nga na ito bagang, Pwede siyang maging Tiniktik ka. Tiniktik. Yeah. Pwede siya maging delicacy na ito pag mo tong garo chicharon, Ayo. preserve, garo i-breading mo siya. 'Di ba? I-dry mo siya. kasi na-imagine ko, di ba may fried oyster eh. Yeah, see? Ayo. May nga na may sardines, garo sardines na oyster. Oo. Oh, why not do that? 'Di ba? Di ba? Kasi isipin mo, hirak man ka itong mga paratinda na although sabi yung tananing na kasi si presyo eh. Di ba? So sana magkaigwaman ng restaurant sa Bicol na nagsaserve ng tiniktik. Di ba imaginean mo halimbawa anong restaurant sa Naga? Chef Doy's. Or sabi yung tananing G1. G1. Di ba? Nagsaserve sila ng tiniktik. So tinawanan nila ning importansya si sarong bagay na makukuha sa Bicol Yes. na itong garo, wow, this is something. Di ba? Yeah. Di ba pag may foreigner na nag-abot? Ayo, itong garo sa may hiling mo sa nagaro dele kasi kan sarong lugar. Yan. Oh, hindi pwede tayo specialty kan sarong lugar na mababantog sa Oo. sa ang lugar nindo sa sarong pagkakan. So, i-add ta na ang tiniktik. oo. Yeah. So, isipin mo na lang kung halimbawa, taga Calabanga or taga Cagliliog, taga Tinamba. Sorsogon. Oo. Si may mga tiniktik. The moment na hiniling mo na ang Mas bati. Oo. Mm-mm. Pag hiniling mo na mga kagagapuan ng sisi, you'll consider it as part of the culture and tradition of the Yeah. Filipino. Halimbawa, kung Ah, may the mga Bicolano. Yes, kung ang mga Bicolano, 'di ba, may mga inaapod kitang mga tourist. Pwede ta siyang ihiras sa inda ang eksperyensya kung paano magkuha ang Ayo, tiniktik. di ba? Diba? May ako nahiling vlogger na nahiling ko nagtiktik. Yan. Tama, Di ba? 'Di ba? Oh, sa Para mga- at least maaraman maninda kung ano talaga ang tiniktik. sa kapaanong ko anon. Tapos magayon pa kasi pwede ka mong magkaigwaning garo sarong restaurant duman mismo na duman do isa-serve mismo so tiniktik. Kasi Oo, di ba? mas better siya. Di ba? Masarap. Magibo ka ta pag kayan, ganyan, sunyan, abangan yan sa Barangay Cagliliog, Tinaba Camarines, sorry. Yo. Wag nagano na Tiniktik. Nag-ano Yeah. na. Pag uli me. Di ba, imagine mo, isipin mo na lang, may sarong foreigner na kapag nakadala ning sarong vlog kan sarong Bicolano na about sa pagtiktik. Tapos nagbirisita sinda sa Bicol, tapos nagduman sinda sa sa G1 or Chef Doy or sa man na restaurant na sikat sa Bicol. Tapos haputo ninda, Where do you get this? do you guys have tiniktik? Oh, di ba? Tiniktik.
Yeah. Sabi, Oh, this is the tinectic. It looks like an oyster. oh, di ba? Guro, ibawon bagang dating na, uy, guro kakaiba, di ba? Guro mamumulot ka eh. Oh, you want me to experience how to do that and how to catch it? Tapos sasabihin kang kahera, ano, lady, I'm lady boy. Taga-Thailand pala si... Taga-Thailand pala si Tinumala. Sinaputan eh. Naku. Ayun. So, di ba? Diba? So, magayon siyang opportunity para sa mga Bicolano. Oh, doon sa mga kanatong natiks tayo nagdangog kang episode na ini. Lugod na siguro sendanin do kami ning link or sendan mo Yes. kami ning videos na sarong Bicolano na Uy, na pahabol. vlogger. Pahabol. Pwede siyang ilagsa na tong pambangot. Iyo? Ano lang. Pwede ba itry, siyang di gibong ukoy man? Gibong ukoy? Yes. Oo, pwede. Pero ito-try mo siya. Ito-try mo. Oo. Kasi ano siya nagtutubig siya. Very eh. liquidy. Oo. Pero aram mo, nagugutom mo. Garo, feeling ko gusto kong magnamit ng tinik-tik. Yeah, Garo, tinik-tik. oyster, no? Yeah, oh, well. Di ba? Ang pinaka-paborito ko talaga kasi dyan na luto, balik kita sa luto. Ang pinaka Buta. Ako limonsito. Nilimonsituhan na may dahon ng kamote. Ugbos kamote. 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 ning kamote. Ah. Tapos may Ako guta limonsito. Tapos may pinirito ka ng sira. Tapos bagong sap na ang maluto mo, sasabaw Ay, sa bawang sirap. mo. Tapos may Ay, sarap. tipo-tipo. Ay, sarap. Ayan, mga kanatong natics. Nagutom na. O, ikaw, Linus. Ano, Araw mo na. Gusto mo na i-try. Araw mo na Gusto ko siyang tinik-tik. itry. Yes. Gusto ko siyang itry. Kasi feel ko talaga, di ko pa siya na-try sa talaning buhay ko. Ew. Oh, Na, hirap eyo. mo man. Pero may lang kaya kaming steak. Tapirangon taga. Ay, nako. Sana all. Ano, Wagyu? Sana all, pero na lang steak. Kami ngayon, chopstick. Chopstick Wow. lang. Chopstick lang. Kaya, yun. Ayan. O, mali mo, ang ago mo, or magpakalabangga, picturean. Yeah, o videoan niya, tapos magbaling itag tinik-tik. kita, di ba? Iyo, lugod. Diba? Sabihan ko lugod si Agom ko na Yes. picturean niya. Namitan mo doon tinik-tik para sa kuya. Tapos Yeah. mo, gibo ka ning tutorial video. Tapos magibo ka, pag nag-video na siya, sabihin mo na, ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba nababalay? Masabihan, Nagrulaway pala. Okay, ayan. Ini po si Bon! Yun po si Christina. at ini mo po si Linus at ini ang Hindi ko na, nalingaw na ako. Kasi ini ang podcast na kinimo para sa mga Oragon, Oragon. inian. Taga. Biko. Halatang halo yun ng day na nag-ano Para 3 weeks. 3 weeks, 2 weeks man lang. 2 weeks man lang 2 pala. weeks man lang kita Iyo, din 2 weeks. nag-record. Yun. Kung sa birthday mo nga ni.